Yun, good morning. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga idol. Welcome back sa aking channel. At meron na naman tayong gagawin na i-repair ngayon sa bahay. Ayan, to do repair po tayo dahil kapos tayo sa budget para bumili ng mga bago-bagong gamit. Ito po yung aking i-repair ngayon mga idol. Kung mapapansin po ninyo, nakapurma na itong gamit dahil unti-unti ko na itong nire-repair. Ang karugtong pa lang nito ng ating proyekto ngayon ay natapos ko na rin. Isa pala itong lumang divider ni misis na mula pa noong bata pa siya ay nasa kanila na talaga. Sa tagal ng panahon, nabulok na ang plywood na nagsisilbing panangga ng mga gamit. Lalo pa itong nasira noong tumama ang mga malakas na bagyo tulad ng bagyong Odette, kung saan halos lahat ay nabasa. Pero kahit ganon, matibay pa rin ang pundasyon dahil gawa ito sa tugas o mulave, isang klaseng kahoy na napakatibay. Kaya ngayon, sa pagpapatuloy ng ating DIY episode, ito naman ang ating bubuhuin. Puspusan po talaga ang ating pagre-repair dahil alam po ninyo naman mga idol, mahirap na talagang kumita ng pera ngayon para lang makabili ng bagong gamit. At sa sitwasyon ng aming pamumuhay, nasa low earner lang talaga kami. Lalo na't si misis lang ang may trabaho. Pero kahit papano, nakakaraos din kami sa hirap ng buhay. Salamat sa tulong ng aming mga biyanan na siyang gumagastos ng aming pagkain sa bahay. Kaya naman sinusuklian ko rin ng kunting pagsisikap sa bahay. Kahit papano, makabawi man lang sa lahat ng pagod at sakripisyo nila. Kaya itong naisip kong gawin. Agad kaya kong iremedyohan. Tuloy ang laban. At syempre, disclaimer lang mga idol, hindi po ako karpentero. Kursonado lang ako na mai-repair ko ito para makatipid-tipid din sa bahay. Sa episode na ito, gumastos din tayo ng kaunti tulad ng plywood na 1/4, pako at varnish para makumpleto natin ang proyektong ito. Ang ginawa ko dito mga idol, tinanggal ko muna ang mga screw para mailapat ko ng maayos ang mga plywood na ikakabit natin. At habang nagpapatuloy ang ating video, shoutout muna tayo sa mga sumusunod ng ating mga solid supporters. Shoutout kay KTV, Traventures Vlog, Teknoy Vlog, Kapamilya Vlog, Len in Europe, Serbia, Raul Adventure, Gonzaga Inting, MGRS, Bike and Fish, Alpaois TV, Ronel Habaga TV, Meres Official TV, Reneta Romero TV Mix Vlog, Lara Perez Vlog, New Terrace Gardening, Persolo Sulagi, Velasco Angulina Farm, Jenica, Ate GBTV, Heart Mix Vlog, Ate Mers Vergi, Ate Mers Vergi Vlog, Len Dai Jubu Disu, Daga Japan, Jonathan Martinez, Marilyn Mix Vlog, Bet Cabanyero, Uhay Barrio TV, Boyet M Channels, Simply CM, Franchi Adventure, Mama Tess, Sibadong Vlog, Atinora T Vlog, Angelina Usa, Lourdes Wasin, Bibs PH, Roldorf Oy Studio, Ernesto Butlay, My Precious Heart, Jenner Auto Vlog, Len Mamlian, Eileen De La Cruz Vlog, Simply Dins Vlog, Rodella 2.056, Damaso Ramos, Spell Am Country Living, Pulobs TV, Rose Vloggers in New Zealand, Domi Catch and Cook, Mercy Life in UK, Kuya Bert TV, JC Adventure, Devina Robertson Vlogs, Lumagala Vlog, Jan Ten Chavis Official, at sa iba pa nating hindi na-mention sa susunod na lang na video mga idol.
Ayan mga idol, natapos na rin natin ang ating DIY project at ipinturuhan lang natin ito para mas gumanda pa ang ating divider. Medyo dumilim na rin ang paligid dahil hapon na po tayo natapos, pero worth it naman ang pagod dahil gumanda-ganda naman ang ating paligid ng ating sala. At yan mga idol, nailagay na rin natin ang ating mga gamit. Ready na sa kantahan mga idol. So hanggang dito na lang muna tayo. Sana ay umabot po kayo hanggang sa part na ito mga idol. At kung nagustuhan po ninyo, huwag kalimutang i-like, i-share, mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood mga idol. Hanggang sa susunod na DIY project. Bye-bye! Farmer Boy TV. Laging nag-iiwan ng God bless.